Good morning, good morning, good morning. Ito po muna ang ating bati sa inyong lahat. Daisies sa kurbata ko po this morning. Ang tagal kong parang nag-aalangan na gamitin ito kasi sobrang cute, sobrang dainty. Pero lately, my mood has been better. So, happier and yeah, daisies. Good morning, magandang araw po, and good evening sa kabilang bahagi ng mundo po natin where we have people who tune in also, Filipinos and our foreign friends, and evening po doon, afternoon siguro sa Middle East where we also have our friends there, and of course dito sa Asia, get pa rin ang araw, and so, nandiyan po sa screen po ninyo, bati muna, pakinggan po natin ang bati ni Maestro Ana and Maestro Ado. Good morning, Ana and Ado. Umaga! Nagkabay-kabay. Oh, Ado to. Magandang umaga sa inyo lahat mga kabansa. Ito na naman kami, summarizing all the local and foreign affairs issues of the week para sa inyong kalulugdan. Ang maestro at ang maestra. Hala. Magandang umaga po sa ating mga taga-subaybay. Andito po ang ating Sunday edition ng Ang Maestro at kasama po ako dyan, ang maestra. At huwag po kayong aalis at marami po tayong tatalakayin. At the same time, may panauhin po tayong mai-enter. Yes. Si Ginoong Francis Chua, one of the Hall of Famers, no? Dito sa first APCU Awards, award with APPCU Award for promotion of Philippine-China understanding. And Francis Chua, who is a former ambassador to Beijing ng Pilipinas, I think, and a very successful businessman here in the Philippines. We'll have a very short interview with him, 15 to maximum 20 minutes, mamayang alas 9 po. But before that, we have a very vital issues po. Of course, isimula natin po dito sa plane crash po natin, balik-aral po sa ilang mga nangyari dyan. At ilan na ba ang naging crash nitong mga Philippine Air Force planes and helicopters itong nakaraang 10 taon? And why President Duterte is correct in saying that this has to change. He has to increase the budget of the Philippine Armed Forces and Military. And kailangan mga bago na ang bilhin ng Pilipinas. And it brings me to the question, do we need the submarine or do we need more of these flying assets natin, air assets? Then we move on to mukhang Ana, the possibility of Duterte. Yes. Is looming. Dahil nireview ko po yung Manila Daily Tribune, na dating pahayagan ko rin. And yan po ang pahayagan na boses ng Malacanang. Andyan si Salpanelo, si Bongko nagsusulat, and mukhang mga kakosa ni Presidente Duterte ang nagpapalakbo po ng pahayagang yan. Kaya diyan ko din binabasa ang isip ng administrasyon. And sa umagang ito, may dalawang headline po sila. Si Sara, kung bakit siya nagbago ng isip at tatakbo na siya. And then si President Duterte. Si Salpanelo pala na sinasabi na maiitsapuera na talaga ang oposisyon dahil sinasabi niya tatakbo na si Presidente Duterte bilang Vice President. Pero may pasok pa rin ng Bongo. So may kaunting misteryo pa rin na pinapasok si Presidente Duterte dito sa mga kombinasyon ng administration or ruling party. And then there is a very important BBC report that I want to bring to your attention. We'll have a 3-minute video. Actually, mas mahaba yun. Kinat natin. Kasi ito ay kasama sa paninira sa ating lahat dito sa Pilipinas,
DBC, paninira sa gobyerno, paninira sa Asia, paninira sa China, pang-intriga. Ito ay lahat kasama po doon sa planadong kanilang pagpapainit ng South China Sea dispute issue na mukhang wala na talaga, lalo-lalo na matapos ng away ni Ilbay at ni Carpio, which we will also visit again today. I have a new column which I will be submitting to. I have a new column I will be submitting to our editor Kaado after the show. And then, of course, the big issue now of the ABS-CBN franchise cancellation or suspension or simply termination. Tapos na kasi, di ba? And yung pilit nila buhayin ulit yung pag-asa na maibalik po ito. We will have a review of all the issues, major issues brought up in the Senate and social media debate and discussion nung ito ay napatigil. And then we'll have Ambassador Francis Chua, whichever comes first, no? We will cut short our discussion on ABS-CBN and continue by 9 o'clock kasi papasok na po ang ating interview with Francis Chua. And later on, we'll have more local and international details. So simulan po natin, reminder lang po doon sa airplane crash ng C-130, yung C-130, na ating tinalakay na po yan, and yung immediately na napansin po natin, naging aktibong-aktibo itong mga assets ng mga amboys, American boys dito, tulad ni Jose Custodio, na in-interview kaagad ng One Media. One Media ng Channel 5, if I'm not mistaken here, ni Manny Pangilinan, who is also an American asset, oligarch, pero actually American asset po yan. At pilit po na pinapalabas nitong si Jose Custodio, self-proclaimed military historian ng UP daw, University of the Philippines, pero talagang American boy po ito. Every time makapasin po ninyo na may isyong mainit, i-interview ng One Media po ito. And the most important recollection, of course, in February of this year, bago po lumitaw yung 220 fishing boats na militia daw dun sa Whitsun Reef, ito pong si Jose Custodio nagsalita din sa One Media at sinasabi niya may mga rumors na coup d'etat and so on and so forth, na nilabas din naman ng Rappler and so on. Kaya doon, at that point, they were attempting to do something against Duterte. So, importanteng masubaybayan kung ito. At yung mga ini-interview ng ANC, itong TV5, itong One News, and so on. And salamat din naman sa research ng Rappler. Basta't may mga interesting news, you can expect all these media to try to produce something truthful and factual. And of course, Xinhua nag-report the second-hand U.S. aircraft kills 53 in Philippine military plane crash. Yung katabi po, inilagay po natin yung research ng Rappler at yung number 15 tayo naglagay. List of military aircraft accidents in the past 10 years. Binilang ko 15, 15 na po. Marami pong namatay na. At itong taon lang, 2021 lang, 3 helicopter crashes before this C-130. And so, my question is, of course, I said, tama si Presidente Duterte na sabi niya, hindi na tayo bibili ng second hand. Itong mga binibili naman natin from budgets the Americans give or provide in the mutual, in the military aid or assistance program. So, ayan po. And so, this brings me to that question now, kasi I'm really against the submarine. Maraming excited tungkol sa submarine and so on. Isang submarine po, ilang eroplano na, ilang helicopter po, Maybe it's not time to go into the submarine.
but to improve our military air transport. That's what I wanted to ask Madam Ana and Kaado, kung anong kuro-kuro niyo dyan. Ladies first. Sa akin po kasi, from the very start, ang stand ko po pagdating sa mga military equipment, military gadgets or instruments man yan, at saka, like even yung mga aeroplano, helicopter, ang ano ko dyan, stand ko lagi is we should have, modern, but at the same time, hindi siya second hand. Mahirap po kasi talaga ang second hand, especially kapag mga ganyang especially when you talk about military, equipments and armaments. Kasi pag second hand, ibig sabihin, gamit na yan before. Tapos, ipapasa sa atin. Parang, hindi mo rin, kumbaga sa auto, glass pag na kumbaga, ganun. Hindi totoo kasi, di ba ginagamit yan ang military, lalo na kapag galing Amerika. Ang Amerika, sa dami ba naman ng naikwentro nilang away at saka wars in different parts of the country. I think lahat ng karamihan ng kanilang mga military equipments at saka mga helicopter and all that, nagagamit Di ba? Yeah. Hindi lang siya for safety If you really want to modernize the armed forces of the Philippines, then you really have to buy modern and brand new na mga kagamitan. Kasi para sigurado ka rin sa efficiency, effectiveness ng mga ng military materials mo. Kasi kung hindi rin, what's the point of modernizing? What's the point of buying? Katulad ngayon, 3 na ata yan. Ang C-130, yun nga ang ko kasi nga, C-130 is usually used for combat. Yan for combat yan kasi you transport lots of soldiers from one point to the other diba? Pero tignan mo, ano nangyari doon. Yun nga kasi pang war yan kahit sabihin mo pang rough ang runway mo or what, it should it should sustain Yun kasi pang war ka sa war, hindi yan yung magaganda yung kondisyon, Hindi, ganun. Ang war, pag nasa gera ka, medyo lahat ng kondisyon na hindi ganun kaganda, dapat kaya. Ang kaso, yun nga, nagkaroon tayo ng casualty, which I felt very sad. Kasi ang dami ko, 50 ata na sa counting. 53 na yung huling ulat. 53. Oo. At saka hindi madaling mag-produce ng soldier, ng yung natin, Yun din yung ko dyan, Kasi ang soldier natin, maraming pinagdadaanan yan na training, before pa nga sila maging sundalo. Tapos mawalan ka lang daw sa isang aksidente na hindi natin alam kung ano ba talaga ang dahilan. Yes. Let's go to Maestro Ado. What's your opinion on this matter? Well, this military equipment from the United States is foreign military credits. Wala tayong nilalabas dyan kundi yung mga extraneous expenses. Kasi these are charged to our entitlements under the Military Assistance Pact, which is the least known of the 3 treaties that we entered with the U.S. sometime in the 1950s. Yung una, alam ng karamihan yung Mutual Defense Treaty. Alam nung karamihan ng Mutual Basis Agreement. Pero itong Military Assistance Pact, hindi ito masyadong kilala. At ginamit pa nga nila, dahil nga hindi ito masyadong kilala, ginamit pa nila ang EDCA at BFA na clutch para maaprubahan to go around the cancellation of the Military Basis Agreement. Pero meron na yan dyan. Sabi nila, paano yung mga equipment, paano yung mga training. The Mutual Assistance Pact, Mutual Assistance Agreement or Mutual Assistance Treaty as it may be known in the diplomatic circles, provides for this. And we draw foreign military credits from this. Now, Secretary Lorenzana has already started using the credits for light equipment.
At saka yung mga, mapapansin nyo, may mga drones na tayo, bili rin siya ng mga rockets, spy equipment, yung mga ganyan. Pero 10 years, 15 aircraft accident, tama naman si Presidente Duterte dyan. This is no longer a coincidence. Baka yan ang... At saka yung mga yan pardon me for saying, baka this is part of a destabilization, ako medyo duda ako pagka ganito karami mga pinapatay, duda ako katulad nung sa 44. I mean, this is not just 1 or 2 or 3 dying in an encounter, you know. These are this could have been prevented. Yeah. So wala nang heavy military equipment from the United States. Tama si Ana, gasgas na mga yan. Instead of 130s, we can get J7s from China. And I'm sure the Russians would have a cheaper equivalent. So hindi solo ang transport, no? From by the way, yung Sikorsky, that is only a plant in Poland. US pa rin yun, And I'm suspecting na foreign military credits then through the US ang ginamit doon. Yeah. We have forthcoming F-16. Be careful. We might be training our best pilots only to die because of equipment failure. Yes. Amen. And yan po ang bunga ng dependency on the United States of America, and mabuti nga tayo ay lumalayo na at dumidistansya para balanse ang mga relations natin. Pati ang mga military supplies natin, equipment, and makakapagpili na po tayo. So, the question is, was it ever worth it, this dependence on the United States? I think it is not, and mabuti na iiwanan na po natin yan in this new era under President Duterte. Let's move on again to this effort of the Western countries sa ilalim ng pagkukumpas or tutelage ng mga Amerikano sa paninira po sa Pilipinas, na dahil sa ayaw sumunod sa kanila ang presidente natin, ayaw magpaalipin, ayaw magpatuta, puro paninira. And the next one, of course, siguro na basa na rin ng ibang mga viewers po natin. Let me greet them. Mga maasa pong sumasok po. Hazel Ayaz, Silvano Mendoza, Patricia Castillo, Nicolas Rial Jr., and may mga YouTuber, walang mga pangalan po. But maybe later on we'll see that. Hirashita Briones was very early. She's coming in from Japan, and si Obi Aranza Mendez, and Imelda Galve, Ixnon Ethno Masap. Okay, and let me see kung dito may mga pangalan sila. Boy Rodica. Okay, we'll go back to them. Paalala lang po doon sa mga hindi pa nagpapadala ng mga addresses po nila who got the prizes for early birds, please send in your addresses. But we've sent out a great many already. Si Ka Mario is present. Is this Ka Mario in Seattle, the United States of America? Si Bentot Tole, good AM daw, and then there are others here without names, mga pumapasok to the GTNR fan club. Si Reine Gulmans. Reine Gulmans. Okay. So our next topic, Madam Ana and Kaado, yung lumabas sa inquiry ngayon na Philippines least safe ranking traced to poor handling of pandemic. According to this Global Finance magazine, which ranked the Philippines the lowest in its, quote, world's safest countries 2021, unquote, rankings, and said, this survey, this magazine said,
it mainly took into consideration the risk from COVID-19 pandemic. Mabuti marami sa social media ay nag-react at galit na galit dito tulad nitong si L. Junior Napoles. No? Sabi niya po, pwede bang mas unsafe ang Pilipinas kaysa sa Afghanistan kung saan may gera, maybe Syria, and so on. And kung COVID-19 ng pag-uusapan, bakit hindi India ang pinaka-unsafe, which we have seen maybe sa 4, 5, up to 10 million have died from COVID-19, nagkaroon ng shortage ng oxygen, naghagilap sa buong mundo ng oxygen tanks, and so on. What kind of surveys are these? What kind of magazines are these tulad ng Global Finance na makikialam dito na halatang-halata naman na mali ang kanilang mga conclusions? Papayag ba tayo, mga Pilipino, sa kanyang pambabastos, ang wawalang hiya sa atin, paulit-ulit na lang? At siyempre, kasama ang mga alagad nila na nasa media, sa itong mga masasamang intensyon laban sa atin, and yung mga amboys, what's your reaction, Madam Ana and Kaado? Sa akin kasi bias, sige, si Kaado muna. Age before beauty muna ngayon, age before beauty. This is a magazine that's headquartered in New York with offices in London and Milan, no? So I would not take this as a important or even a significant opinion on matters as complex as COVID, as complex as yung safety issue na yan. They have no on that. They have no authority or expertise, no? Ang mission daw niya is to help corporate leaders, bankers, and investors chart the course of global business and finance. Sino ho ba ang mahilig makialam sa mga ganito? Sino ho ba ang nakikialam sa Chamber of Commerce and Industry sa Washington, D.C., no? Sino ho ba nakikialam sa Asia Pacific? Ito ho ang I can see the hands of Strat-based Albert de Rosario Institute here. Hindi nyo kami maloloko dahil coincidentally, nagtrabaho ako sa Washington, D.C., sa ating embassy for 7 years. And we have dealt with people like you, no? Who poses to be of some kind of business think tank and all that. Yung Strat-based ADRI na yan kay Albert de Rosario. May mga kaagapay po yan, may mga partners po yan na mga negosyante, mga CEOs, CFOs, chairman, president, just like them, no? Just like Pangilinan, Manny Pangilinan, no? Mga conglomerates who go around town with people like Anthony Salim, who influence international business and finance. Sila ho yan Sila yan. Ito, I can smell the Makati Business Club here. So yan mga akin, Kaana. Yes po. Ako naman, napaka-bias. Hindi naman yan base sa realidad ng Pilipinas So, pagdating po sa COVID, tingnan nyo naman po ang natin, in terms of vaccination, we're actually top 3 in ASEAN. Second, when you talk about deaths, mababa po tayo compared to many countries in the world, no? Out of 130 countries or 135 countries, nasaan tayo in comes to deaths? Sobrang mababa. Nasa babang-baba tayo. Mga 100 plus yung ranking natin. Hindi ko pa lang na-check, no? Before, I'm checking it every day. Tapos, in terms of cases, karamihan ng cases natin is very mild. And also, tawag nito, asymptomatic. Yung severe natin, mababa. Precisely because
ang sitwasyon natin dito sa Pilipinas, mas naaalagaan nga ng ating mga health workers ang ating mga COVID-19 cases. Pangalawa, when you talk about yung mga isolation facilities natin, ang gaganda, complete with many things, especially yung from the national government. Ang mga OFW natin, di sila nagrereklamo, they actually appreciate na ang ganda ng mga quarantine facilities natin compared to other countries. Now, 5 seconds to our station break. Go ahead. Opo. Compared to other countries na sobrang makikita mo naman yung cases, no? At saka safest. Actually, may report na counter to that na nagsasabi ng Pilipinas ay isa sa mga safe na countries in the world. I just forget kung saang survey yan. Pero mayroong isang survey na international din na nagsasabi. Actually, ngayon lang nga nagkaroon ng mas magaan na loob yung mga tao, yung mga Pilipino na lumabas kahit gabi kasi nga, they know na safe sila dahil andyan ang enforcement agency natin, dahil nandyan ang presidente natin na talagang focus dyan sa safety, no? Law enforcement. So, okay. Nako, bias yan. Galit na galit si Madam. Okay, let's take this station break. Totoo ba ang effective ang VCO o virgin coconut oil sa COVID-19? Ako na ang magsasabi sa iyo. Effective! Ito si Cabsec Carlo Nograles. Sabi ng mga eksperto sa Department of Science and Technology, magbisa ang virgin coconut oil o VCO para mas mabilis na gumaling at pigilan ang paglala ng COVID-19. Mura na, effective pa. Sigurado dahil gawang Pinoy. Cabsec Carlo Nograles, nagpapaalalang kailangan natin magtulungan. Mahalagang paalala, ang VCO ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mayroon ng mga bakuna para mapigil ang hawaan o malalang kaso ng COVID-19. Pero nais rin ng pamahalaan na mapabilis ang paggaling ng mga kababayan nating nagkasakit dahil dito. Yung trial sa ivermectin, magkaroon tayo ng mas reliable estimates ng epekto ng ivermectin bilang isang antiviral agent. Possible therapeutics na pwedeng makatulong sa recovery period. Kagaya po ng aming eksperimento sa virgin coconut oil, ganoon din po yung nagundi ay kasalukuyang pong isinasagawa na rin ng trial. Kaya naman, hindi tumitigil ang ating mga eksperto sa pagsasagawa ng mga pag-aaral at paghahanap ng mga karagdagang solusyon. May bago po kami inaprobahan na clinical trial. May susubukan naman po ay isang bagong formularyo na methylprednisolone na isa pong steroid. Kaya marami po tayo sinusubukan, hindi man bakuna ay makakapagpabilis po sa recovery kung sakali. Tamang impormasyon lamang ang pakinggan. Disinformation at misinformation ay ating labanan, lalo na kung ang usapan ay patungkol sa ating kalusugan. Isang mensahe mula sa Radyo Pilipinas. Fake news spreads faster and more easily than this virus, and it's just as dangerous. Dahil ang totoo, yung totoo, ang dapat ninyong malaman. What you hear from the mouth of the speaker are really the truth of what the state of the Philippines today. We say no to fake news. At di magpapakalat ng disinformation at misinformation ang kasulukuyang administrasyon. We promise to work for you at wala sa aming trabaho ng mga sinungaling. Para sa totoo at mapagkakatiwalaang mga balita at impormasyon, Radyo Pilipinas. Ang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it! LSS na LSS ka dyan, Mars. Anong meron? Nako, Mars, Nutrition Month na. At alam mo ba ang tema ngayong taon ay malnutrisyon, patuloy na labanan, first 1,000 days tutukan. Kaya naman palagi ako napapakanta ng first 1,000 days jingle. Sa atin pala ni na baby nakatutok ang Nutrition Month ngayon. Correct, Mars. Bukod sa jingle, meron ding laking 1,000 tips ang National Nutrition Council para gawing makabuluhan ang partisipasyon natin sa Nutrition Month. Tandaan mo lang, Mars, ang abakada. As simple as abakada, Mars? Yep, Mars. Alaga ng mga buntis. Ba, breastfeeding kay baby ay mahalaga. Complementary feeding na sapat. Dapat suportado tayo sa Philippine Plan of Action for Nutrition o PPAN. Napakadaling ang tandaan, Mars, na mga mensahe ngayong Nutrition Month. Happy Nutrition Month sa'yo, Mars! Tandaan, kapag laking 1,000, yan ang tamang paraan. Mensahe mula sa National Nutrition Council ng DOH.
Isa na namang bagong COVID variant ang natuklasan. Yung Lambda variant ay lumalaganap na sa Peru at sa 35 bansa ng Latin America. Ating Health Department, sinabing wala pa ito sa ating bansa. Wala pa po tayo dito. Hindi pa ito natutuklasan ng Philippine Genome Center. Bakit to pinag-uusapan? Merong posibilidad na maging variant of concern siya. Kaya pagpasok nito sa ating bansa, pipigilan ng ating pamahalaan. Patuloy na paigtingin ang ating border control para makasiguro hindi ito makalusot. Sundan pa rin ang patuloy na paglaban ng ating bansa sa COVID-19 dito sa Radyo Pilipinas. Mahalagang issue, maiinit na balita at talakayan. Alamin mas pinaganda, mas sinalaw, mas Radyo Pilipinas 738 sa Metro Manila. Ang Estro at iba pa, The Unfinished Revolution. Okay, balik po tayo dito sa ating mga pagsusuri ng mga issues at mga pangyayari. And of course, yung paninira po kay Presidente Duterte galing sa kanluran at mainstream media natin sa oposisyon, nasasanay na po tayo dyan as part of our political and information life. Wag na natin masyadong seryosohin lang. No? Yun ang puntik dyan. Matutunat po tayo. It's been so many years that they've been doing this. And let's look at the positive side of our government, which has a lot of problems, but it's doing very well. Next issue, Kaado, I'll start with you. No? Kasi dito sa Sovereign PH, of which you are editor, may item dated July 9, just 2 days ago. Sara Duterte, she says she is open to running for president in 2022. And this morning, as I narrated earlier at the start of our program, tinignan ko, nireview ko ang Tribune that reflects the mentality of Malacanang. Si President Duterte din, through one of the spokespersons, si Salpanelo, seems to be ready to be VP also. Anong kuro-kuro mo, Kaado? Duterte ba talaga? Or Duterte VP must fix isa Duterte for president, meaning Sara Duterte for president, at pwede pang paglaruan yung presidential birth na yan? Well, ito ang trending today. Next week, iba na naman yan. Ganyan talaga style ni Presidente Duterte. He will keep on, parang parang yung bola ng bingo. He will keep on shaking that until December 15, 2021, the last day of substitution of candidates by any political party. And it's good politics, huh? And it keeps him from becoming a lame duck. So, it is good for the country. Kasi ang Pilipino masyadong grabe sa politika eh. Katulad nitong West Philippines, ito, Diyos ko, tutong na issue na ito, mga kabansa. Lagi parang binabalik ng mga tao na nawala ng trabaho dahil sa kalokohan ginawa nila at sa sobrang paggastos nila sa isang toilet paper na yan. Ang politika sa Pilipinas talagang ganito. Pero in my personal view, a Duterte ticket is boarding on dangerous grounds because it is provoking a sleeping giant, no? Dahil this is a shift from the yung tinatawag nilang Imperial Manila to an Imperial Davao. And the Filipinos, kung pumasok si Presidente Duterte, has stayed away from polarized issues. Ayaw na ng Pilipino yung polarization, yung pula-puti. Ang gusto ng Pilipino, yung pinag-uusapan, pinag-aaralan, at gagawa ng policy out of the best possible choices for the people. Okay. Now, this will start, the Duterte ticket will start a discussion that is unnecessary. So, para sa akin, ano lang ito muna, this is trending for the week. Okay. Maestra, is there a Visayan reaction to this? Will Actually, Bisaya... Yeah. Opo, Bisaya po.
Because I think the Visayan vote is around 60% of the national vote, no? I don't know if I'm correct. Correct me if I'm wrong. If that's solid, it's still a good chance that even if there is backlash from other sectors, madadala pa rin ito. Ana, please. Oo, ako naman, coming from a grassroots na perspective, no? Grassroots siguro kasi mas in touch ako sa mga tao sa ground, no? I mean, even in social media, all of my friends are all over different places, no? Ang ano ko dyan is, there's no, actually ang debate na sinasabi na divided ang Philippines and we need a unifying force. The Philippines is not divided because why? Duterte has 90% of approval rating from Filipinos. So, and that's, nandyan pa rin yan. 3% lang yung kabila. So, a Duterte tandem would actually wipe out the other side, no? I'm just being, I'm being upfront about this. And I favor that. I'll be honest with you, no? A Duterte tandem for me is okay. I don't really have any problem with that. But the thing here is like this. I don't think there would be really a Duterte tandem. That's my reading. It's precisely because if Sara runs for presidency, I don't think Digong will run for the VP. Now, if Digong runs for VP, I don't think Sara will push through. It's just a matter of choice, I think, at the moment. At the end of the day, I think the Duterte camp or the administration camp has to make a choice. Kasi yun na yung nasabi nila, and I don't think they would go. I don't think nila yan iti-take back nila yung sinabi nila or hindi nila susundin yung sinabi nila. Kasi sinabi ni Sara, if his father runs, definitely hindi rin siya tatakbo. So may ganon. Pero ako, I'll be honest also, no, I would rather have a Sara presidency or Sara runs for presidency rather than Digong running for VP. But still, at the end of the day, alam na mga tao na I'm a supporter of the Dutertes. So kung mag-run si President for Vice, it's okay. Kasi nga, ang punto kasi nga dito, we need the so-called continuity. We need that. Kasi ang mahirap kasi sa Pilipinas, lagi nating pino-point out, kapag nagbago ang administrasyon mo, karamihan ng mga nangyayari, binabago din yung mga proyekto, ini-stop, or binabago yung direksyon and all that. So, mahirap yan eh. Hindi natin maaabot yung ating gustong maabot in terms of development and progress kung every now and then, pabago-bago tayo ng direksyon. Even our bilateral relation with different countries, nababago din yan. Like for example, kung ang kubol ang nandyan sa power, we don't have good relations with China right now. What if that happens again? Diba? Ganun yan eh. So, ang hirap. So, people are clamoring for continuity. At makukontinue mo lang yan if an ally of Duterte is in power. And that's really, the political reality of this country. Yeah. So ako, either Duterte for presidency ka with Sara or either VP si Duterte, fine with me. No? Okay. Pero ang ano lang doon talaga, Duterte, I don't think that's, of course, hindi natin alam, no? Kasi hindi natin mapipredict yan. Pero ang tingin ko dyan, isang Duterte lang ang tatakbo sa higher position. Well, of course, this is just tactical question. Ang strategic siyempre magpapatuloy ng at least one more term pipilitin ng administrasyon para doon sa continuity. I think that's the medium and long-term situation. And tama din si Kado, December 15 will be the only time. Yes. We will move on to the next topic. And maraming reaction po dito. We are a bit tight in time, but we'll go back to these comments later on. Kasi meron tayong interview na nakaset at 9 o'clock. So, this next one, I'll present 5 slides and a video. Kasi, again, paninira sa bansa po ito at panggugulo, mali-mali naman. Una-una, itong next image is the BBC reporter, si Howard Johnson. Dramatic pa ang kanyang report. Meron pa siyang full face mask and so on. Pa-drama. Pero lumabas din ang mukha niya in the latter part of the report. And sila po ay tumungo sa Scarborough Shoal or yung Panatag Shoal at pumasok doon sa lagoon, the inner lagoon, na sinasabi nila na blockade daw ng Chinese Coast Guard. May video sila.
Hindi ko naman nakita na binablockade sila. Sabi nila kaya sila nakapasok sa lagoon at hindi nakasunod yung Chinese Coast Guard kasi malaki sobra at mababahura yung Chinese Coast Guard. Don't try to palusot, no? Yun ang sabi kung kausap ko yung British reporter na yan, no? Siyempre merong mga shallow draft boats yung mga Coast Guard vessel na yan. Ano? Kung talagang hahabulin kayo. Ano? And by the way, I want to tell him, it is not only the Chinese that blocks or that bans fishing inside the lagoon, but President Duterte, we will show you na nag-utos po na walang Pilipinong mangingisda din papasok doon. Why? Because this is a fish sanctuary, yung lagoon mismo. Ano? Itong British na to, sinasabi pa pinagbawal ang troll fishing dyan na dati meron. Ano? Yung troll fishing po, ang pinakabawal sa mga ganyang mga lugar kasi nga yun ang kumakaladkad po ng kadena sa ilalim ng sa sea bottom nasisira lahat ng mga binabahayan ng mga isda na mangingitlog and so on. So if we do not tell the public, baka meron pang maniwala na ang galing-galing ng tapang-tapang ng BBC reporter na yan at ang galing na paharap sa peligro, haharap sa Chinese coast. Ito po, yan. Let's show the video first before I go to the other images that we will explain. No? 3 minutes lang po ito. So there's a Chinese Coast Guard vessel that's watching us at the moment. It's done 3 sweeps. First of all, 200 meters away, then 100 meters away, and now 50 meters away. It's watching our every move. There are currently 4 Chinese vessels patrolling this area on the outskirts of the shoal. So you may be wondering how we got inside the shoal itself, but we are traveling in a small boat, and that means that we could move across the shallow parts of the reef to move into the area without having to go through the main entrance, which has a deeper entry point. Now, if you're a bigger boat, that would run aground on the reef that we moved across easily. I spoke to the captain of our crew and he told me in the past, pre-2012, before China claimed this as their territory, that this area used to be swarming with trawler ships and fishermen from Taiwan, from China, from the Philippines and from Vietnam. But now it's relatively quiet. Let's not forget also there is a 3.5-month long ban on fishing, a unilateral ban by China at the moment. So that might explain why it's quiet. This is Scarborough Shoal at low tide. You can see hundreds of these rocks jutting out from the waterline. And although it seems like a benign place, this is an area that is at the center of a major geopolitical dispute. On the one hand, China claims large swathes of these waters as theirs under their 9-dash line map. And then you have countries like the United Kingdom, United States, Australia and India coming together with this Indo-Pacific doctrine, this idea that these waters should be free and accessible to all. Coming. Okay, let's go. Okay. Pagkatapos noon, meron silang mga 3 minutes na video about Chinese naval ships and so on with dramatic music. Yung panggagatong na naman. But let me move on. No? Of course, coordinated yung mga Western media with the Philippine
assets nila tulad ni Carpio, nagsulat naman at yung GMA7, in-interview si Carpio, ano daw ang sagot niya doon kay Harry Roque, nasabi ni Harry Roque, wala namang problema yan, maliit na bagay po yung South China Sea, mas malaki po yung tulungan ng China at ng Pilipinas and so on. Eh sabi ni Carpio, yung malampaya, at yung galunggong natin, prove the award versus China is so valuable. Anong totoo? Wala namang problema sa malampaya. Amerikano nga at ang mga British ang siyang nagsamantala dyan na binigyan lang tayo ng 5% na tubo dyan, yung tubo galing dyan, and ang China at ang Pilipinas ngayon ay may joint venture doon sa Reed Bank kung saan 60% para sa Pilipinas and 40% para sa China. May article ako, isasubmit ko kay Kaado mamaya after this program, ang aking title, Continuing Lies of Tonying Carpio and the BBC. But maybe Kaado will formulate an even bit better title po. And so, anong totoo? Nagrereklamo sila, presence ng Chinese vessels. Ito po galing sa South China Sea Probing Initiative. Itong Hulyo lang at 3, ang monitoring po ng Vietnamese boats, a total of 8,923 Vietnamese fishing vessels. You can see it on the left of your screen, with 75,970 tracking points, meaning tinatrack yan over time, 24 hours, 2-3 days, So nasusubaybayan ng bawat boat. Bawat boat kasi merong RFID, yung tawag doon, radio frequency identification device, yon. And so, ayan po, bakit Vietnam hindi binabanggit ng BBC o nila Carpio, etc. And ang totoo po, yung lagoon na, yung sa loob po, yung triangulong yan po, si President Duterte noong 2016 pa po, dineklara yan that the lagoon in Scarborough will be off limits to fishermen. Kasi nagkakasundo ang China at Pilipinas, kailangan protektahan yung longga ng mga isda. At yung kanina nakita nating malaking isda na nahuli, yung baka breeder yun Kaya pinagbabawal yun. Tapos banggit nitong puti na to na parang gusto niya makabalik ang trawler dahil pinipigilan ngayon. The truth is, this is from Oceania. Impacts of bottom trawling. May a picture po dyan, may parang cartoon of why it damages the fish breeding grounds. At yan po ay pinagbawal din ng Pilipinas sa municipal waters. Bawal po ang troll fishing, bottom troll fishing, and troll fishing in general. Sa ating mga, tawag dito, shorelines, near the shorelines. Kasi nga, nakita natuto rin tayo na ito'y sumisira. And kaya po yung Zambales, halimbawa, yung fishing grounds po dyan, napakahina na ng production ng isda dahil nga nasisira po nitong mga dating ginagawa. Kasama po dyan cyanide fishing at dynamite fishing. And of course, yung huling labas po na article ko sa Sovereign PH, yung debate ni Solgen Hilbay at sa Amboy at saka si Carpio, maganda po ang pamagat na nilagay ni Kaado, former Solgen Burns Carpio, the Amboy forces in this array, and si Kalbong Hilbay may skeletons in the closet, si Carpio may skeletons in the closet, kasi pare-parehong nagtatago ng mga pansariling interest sa likod ng kanilang partisipasyon dyan sa arbitration. Okay. After this, we'll discuss this now, and then the next topic will be ABS-CBN, but maybe that will come already after our interview with Ambassador Francis Chua. So, Kaado siguro muna, kasi nga si Kaado ang editor natin dito sa mga article na to. Kaado, so what's your reaction to this BBC report, the Carpio retort to Roque, and mamaya will go to Kaana, who was part of the media forum with Harry Roque. Kaado. Isang bulsa yung mga yan Isang bulsa yung mga yan. Obviously, this pseudo-reporter is what we call in journalism, came up with an oddity, no?
isang bagay na hindi normally ginagawa para magkaroon siya ng footage at mileage doon sa merkado niya sa Great Britain, because this obviously is addressed to the British people and to the Europeans. Obvious naman. And because of that, dahil wala naman sila sa West Philippine Sea, isang damakmak na kabubuhan ang nangyari rito. Meron pang isang hindi usually ginagamit na term sa Filipino journalism, pero narinig ko si Paul Gutierrez, laging ginagamit ito. Ito po yung tinatawag na salsal journalism, no? Okay. Making something out of nothing, even to the point of being ludicrous. Okay, we're going to have our news break, Okay. We'll have 5-minute news break, and then we'll interview, and then we'll go back to Paana on her reaction to this BBC and Carpio commentaries. So let's go back to the studio for the 5-minute news updates. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. But sure na wala kang mamimiss. Mark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1. Like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas, 738 AM. Oras sa buong Pilipinas, 5 minuto po bagong alas 9 ng umaga. Radyo Pilipinas, Network Balita, ngayon. Magandang umaga Pilipinas, pwede nang luwagan ang restrictions sa National Capital Region kapag fully vaccinated na ang halos kalahati ng populasyon nito. Ayon sa Octal Research Group, mas makabubuting luwagan ng restrictions kapag fully vaccinated na ang 20 hanggang 40% ng populasyon ng NCR. Batay sa datos, 8.7% pa lamang ng mamamayan ng NCR ang fully vaccinated sa ngayon. Una nang sinabi ng Octa Group na nasa moderate risk pa rin ang buong Pilipinas dahil may ilang lugar sa bansa na high risk pa rin mula sa banta ng COVID-19. Dumating na sa Pilipinas ang karagdagang 37,800 doses ng Sputnik V vaccine mula sa Russia. Alas 9:42 kagabi nang lumapag sa NAIA Terminal 1 ang Korean Air Flight lula ng mga nasabing bakuna. Una nang dumating sa bansa ang noong Biyernes ng gabi ang kabuang 132,000 doses ng Sputnik V vaccine. Ang unang batch ng 15,000 Sputnik V vaccine ay dumating noong Mayo 1, sinundan ng 15,000 rin noong Mayo 12, 50,000 noong Mayo 30 at 100,000 noong June 11. Kasabay ng pagtatapos ng school year 2020-2021, pinapurihan ni DepEd Secretary Leonor Briones ang mga guro at magulang sa pagsisikap ng mga itong maturuan ang mga estudyante sa kabila ng mga hamong dulot ng COVID-19 pandemic. Binati rin ni Briones ang mga mag-aaral na magtatapos, gayon din ang mga opisyal at staff ng paaralan para sa graduation at moving up ceremonies sa school year 2020-2021. Ang okasyong ito anya ang magsisilbing paalala na malalampasan lahat ng pagsubok kapag nagtulungan, lalo na sa sektor ng basic education. Magugunitang ilang beses ding naantala ang pagsisimula ng klase noong 2020 dahil sa banta ng COVID-19. Sa ibang balita, bayan ng Kalamansig, Sultan Kudarat niyanig ng lindol kaninang madaling araw. Alamin natin ang detalye sa report ni Ray Ferreira. Radyo Pilipinas, report.
Niyanig ng lindol na may lakas na magnitude 4.6 ang bayan ng Kalamansig sa Sultan Kudarat kaninang madaling araw. Sa ulat ng PVOX, natunton ang epicenter ng lindol sa bahagi ng karagatan sa layong 15 kilometro sa timog kanluran ng nasabing bayan. May lalim lamang na 30 kilometro ang pinagmula ng pagyanig at tectonic ang dahilan nito. Naramdaman ang intensity 3 sa Kiamba, Sarangani at intensity 1 sa Malungon, Sarangani at General Santos City. Pagtiyak ng PVOX na hindi naman nagdulot ng pinsala ang lindol at hindi na inaasahang magkaroon ng aftershock. Ito si Ray Ferrer, Radyo Pilipinas. Nalalapit na pagbubukas ng Economic Zone Industrial Park sa Binalonan, Pangasinan, inaasahang makapagbibigay ng higit 10,000 trabaho sa mga Pangasinense. Mula Radyo Pilipinas Tayug, may report si Grace Acquar. Radyo Pilipinas Report. Inaasahang makapagbigay ng higit 10,000 trabaho para sa mga Pangasinense sa buong lalawigan ng Pangasinan ang nalalapit na pagbubukas ng Economic Zone at Industrial Park sa Binalonan, Pangasinan. Ayon kay 5th District Congressman Ramon Gico III, nagpapatuloy ang konstruksyon ng Sumi North Philippines wiring system sa lokalidad. Ito ay paggawaan ng automotive wiring harness at industrial product na pang-export sa mga bansang Japan at North America. Ipinatayo ito sa 20 ektaryang lupain at ito ang kaunang industrial park sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon naman kay Secretary Raul Lambino, gusto nilang makapagpatayo ng eco-zone sa Binalonan at ganoon din ang mga proposals sa Ilocos Sur, La Union, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija at iba pang probinsya sa Northern Luzon. Ang Industrial Park Special Economic Zone sa Binalonan ang magiging susi sa pagbangon muli ng ekonomiya ng Pangasinan. Manipod Tayug, Pangasinan, Grace Acquar, Radyo Pilipinas. Yan po ang kabuuan ng ating mga pangunahing balita hanggang sa mga oras na ito mula sa PBS Newsroom. Ako po si Oliver Abileda para sa Radyo Pilipinas. Alam mo bang ikaw ang aming priority? Ngayong Nutrition Month, nilalayon ng 2021 Nutrition Month na palawigin ang kalaman at tututukan ang pagbubuntis ni Mami. Ang panahon ng pagbubuntis ay critical na yugto kung saan kinakailangan na mibigay ang tamang nutrisyon upang masigurong healthy si Mami, ganon din si Baby. Ano-ano nga ba ang mga dapat gawin sa loob ng 9 na buwan o 270 days na pagbubuntis? Una, mahalagang mabigyan si Mami ng sapat at masustansyang pagkain. Sa umpisa pa lamang ng pagbubuntis, importante din na makainom agad si Mami ng iron folic acid supplements sa loob ng 180 days upang maiwasan ang anemia at pagkakaroon ni Baby ng birth defects. Mami, alamin din na mga libreng serbisyo na kalaan para sa iyong pagbubuntis na available sa health center sa inyong lugar. Punta na sa health center para sa regular prenatal check-up ng 4 na beses o higit pa. Malnutrisyon, patuloy na labanan. First 1,000 days, tutukan. Tandaan, kapag laging 1,000, yan ang tamang paraan. Mensahe mula sa National Nutrition Council ng DOH. News and current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. 738 sa Metro Manila. Ang maestro at iba pa. The Unfinished Revolution. Ano nga ba ang epekto ng mga hakbang ng pamahalaan kay Juan at Juana? Sa anong paraan mararamdaman ng simpleng mamamayan ang mga pinatutupad ng public policies panuntunan ng Pangulo? Yan ang tatalakayin at ipapaliwanag sa Ang Maestro at Iba Pa. Bahagi kayo ng usapan. Kung may tanong o kuro-kuro, ipaalam sa Ang Maestro at Iba Pa. The Unfinished Revolution. Ana, you do the honors of inviting our guest, Mr. Francis Chua, a very instrumental figure in Philippine-China relations, and of course, a very big man in
Philippine business. Ana, please do the honor. Yes po. Good morning po sa ating mga kabansa at mga nakikinig po at mga sa audience po natin sa National Radio at sa Facebook live stream and also in YouTube, no. Ako po mag-i-introduce sa ating panauhin right now. So before I call him into the our Zoom window, let me introduce our guest. Our guest is Ambassador Francis Chua. He is actually right now one of the two Hall of Famer sa nalunsad na awards for promoting Philippine-China Understanding or APPCU ng APCU or ng Association for the Promotion of Philippine-China Understanding and also of the Chinese Embassy in Manila. So let me introduce him. Ambassador Francis Chua is the Chairman Emeritus of the Philippine Chamber of Commerce and Industry. He is also the Honorary President of the Federation of Philippine-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporation. He founded the International Chamber of Commerce in the Philippines in 2015 and served as the first president. In the same year, he was elected as Chairman Emeritus of the Employers Federation of the Philippines. In 2015, he was appointed as the Vice Chairman of the Silk Road International Chamber of Commerce. And in 2016, he established the Philippine Silk Road International Chamber of Commerce as the founding chairman. He was successful in the importation of dump trucks and automobile chassis from China to the Philippines in 1983. He also signed a memorandum of cooperation with Chinese counterparts for launching the first international communication satellites for the Philippines in 1993. In 1997, the Philippines' first international communication and broadcasting satellite was successfully launched by China's Long March the 3rd rocket in Xinjiang, China. Hindi ko alam kung tama ang pronunciation ko ng Xinjiang, China. Ambassador Francis Chua was also appointed by President Gloria Macapagal Arroyo as a member of the Constitutional Advisory Committee and as the Philippines Special Envoy for Investment and Trade in 2006. His achievements in solving anti-Chinese incident that suppressed the rampant kidnapping cases of Chinese nationals paved the way for him to become the commissioner of the Anti-Organized Crime Committee by then during the time of President Arroyo. Ambassador Francis Chua was also instrumental in the crafting of an executive order allowing foreigners who invest in the Philippines to obtain permanent residence visas during President Arroyo's time. This policy did not only pave the way for the removal of Chinese nationals from the list of restricted aliens, but also facilitated the granting of permanent residency to 50 Chinese nationals each year in the Philippines. With the efforts of Ambassador Francis Chua, he helped the FFCCII obtain the rights to host the 10th World Chinese Entrepreneur Conference and serve as chairman of the organizing committee. The conference was successfully held in November 2009 and was highly praised by more than 3,000 Chinese businessmen who participated in the conference from various parts of the world. Furthermore, Ambassador Chua collaborated with Fujian Normal University to establish the Philippine Institute of Chinese Language and Culture and was the first dean of that institute. He also helped the University of the Philippines and Angeles University establish the Confucius Institutes. One of the awardees that we interviewed was actually Dr. Nepomuceno, who is the director of the UP Diliman Confucius Institute. No? Ambassador Francis Chua believes that the Belt and Road Initiative, or BRI, is the sum of China's connection with the rest of the world and is the Chinese way of promoting trade, cooperation, and bilateral relations. He is more than willing to cooperate with China to tell our Filipino brothers the good story of China, their efforts on peace, and how China is a country that cares for its people and the whole of mankind. Ladies and gentlemen, mga kababayan, ang ating pong panauhin, pangdangal sa ating programa ngayon, Ambassador Francis Chua. Good morning, sir, and you may greet po our audience before we start the questions. Morning po sa inyong lahat. Ako po'y nasasalamat sa lahat ng magandang salita po ninyo tungkol sa atin. I think what you talk about
is more than what I accomplished. And I did the honor that I'll be invited to the program. And I hope I could share with you the detailed knowledge that I have. Maraming salamat po. Okay, Mr. Francis Chua, you're a big businessman, you make a lot of money, but why did you find time, and how did you find time to do this service of improving, promoting relations between China and the Philippines? And you brought in a lot of very essential businesses and services such as satellite service and so on to the Philippines. How do you manage to do this? Sir, ganun po eh. I divided my life into different milestones. I devoted 20 years of my life to study. Sa eskwela, hanggang natapos po ako sa UP. Then after that, I devoted another 20 years of my life to business. And after business, I was telling myself, ang buhay ho naman, hindi naman lagi para sa atin ang sarili. So we have to go out, tulong natin po yung kapwa. Kung sino ho ang dapat natin itulong. Ako po naman, nandito po sa Pilipinas, iniisip ko, mabuti na makakatulong tayo ng magandang relationship po between Philippines and China. After all, pinakamalapit po ang dalawang bansa natin. And for centuries, ang relasyon po natin sa China at Pilipinas po, maganda po naman. At mga language po natin, ang makultura man natin, in-adaptin natin ang Chinese. On the same account, ang Chinese po naman, ina-accept din naman yung kultura natin. Kaya sa katotohanan naman, sir, pagmasdan mo, there are a lot of intermarriage between Chinese and the Filipino. So para sa amin, tayo'y isang pamilya. Wala naman pagkakaiba, whether you're Chinese, whether you're Filipino, pare-pareho naman tayo. Kaya ako, sige, kung may panahon ako, i-libot natin para sa kaudararan ng dalawang bansa. Ana, you have any question, Kaado? Yeah. Ako po may isa pong question po para kay Ambassador Francis Chua. Sir, how it feels po na kayo po ay isa sa mga Hall of Famer po ng ating Association Award for Promoting Philippine-China Understanding or APPCU. Yung isa po nating Hall of Fame ay si Madam Imelda Marcos po. What do you think, sir, is the significance of this to you as one person who been advocating or been doing in your own capacity po, promoting the good relation and the people-to-people ties of the two countries po? Sa totoo lang po, I'm humbled by this award. Kasi marami po naman sa atin nakutulong. And there's so many unsung hero na hindi natin nabigyan pansin. Kaya nung minigay sa akin itong award, ako, maliho yata yan. Kaya dapat, ibigay natin naman sa karamihan yung talagang tumutulong. Alam ko nga ho, nagtutulong ako. Pero naman, to give me such an award, sa totoo lang, gusto ko nga itanggi. Kaya lang, sabi ng mga kaibigan ko, Francis, you are from the embassy, you are a diplomat. Kung gagawin mo yun, it's so undiplomatic. Kaya kahit mapapano, takap na. Kaya sabi ko sa inyo, ma'am, sir, kahit mo ako'y natutuwa, pero palagay ko naman nahihiya rin naman ako tungkol ko siya. Yun naman. Sir, you deserve to be one of the Hall of Fame because I've seen your credentials, I've seen what you have done for the two countries to get closer. Nakita ko po yun at alam ko po na you deserve it. At saka sir, yung iba naman po na deserving din, may ano naman po ang APPCU, every year we have to give recognition to our
like someone like you po. So in another, like next year, meron pa po tayo niyan. So pero po, I mean from the organizer, I think you deserve it, sir. Kaya natutuwa po kami na kayo po ay isa sa mga Hall of Fame kasi kayo po ay magsisilbing inspirasyon po sa ating mga kababayan po. Kato, do you have a okay po, sir? Very malalim ang damdamin ni Ginoong Francis Chua, no, sa kanyang pag-iisip tungkol dito sa mga issue na to. Makikita natin, naririnig natin na binibigkas niya at yung pagka-Pilipino ng salita niya. May tanong lang ako, si Ginoong Francis Chua ba, are you a first, second generation Filipino? Were you born here or you were born in China? What's your history? Okay, sir. Alam ko din, sir, I was born in China. Sa totoo lang, I was born in China. I left China at the age of 4. 4 years old? 4 years old. Okay, baby pa. Baby pa. Kasi at that time, wala naman straight biyahe between China and Philippines or Hong Kong. So, the first turning point is in Hong Kong. Sa totoo lang, sir, at that time, and even up to the 80s, marami po galing sa China. Dumadaan po muna sa Hong Kong bagong punta dito. At yung mga nakilala po natin ng Filipino-Chinese, except those pinag-anak po dito sa Pilipinas, ang karamihan, yan ang ruta. No? Dumadaan po sa Hong Kong bago po punta sa Pilipinas. Kaya, pasensya na po kayo, yung Pilipino ko ay medyo baloktot because hindi naman ako born sa Pilipinas. No? So, when I speak, mahalata mo kaagad, talagang hindi tubong Pinoy yan. Okay. Kaado, you have any question? Yeah, Sir Francis, we are facing an election soon. Sa mga nangyari na sa Duterte term, ano po ang vision ninyo sa Philippine-China cooperation beyond the Duterte term para sa next administration? Ano pa ang areas na pwede nating idagdag sa ating pakikitungo sa isa't isa? Areas of cooperation. Alam po dito, sir, marami pong misinformation ang nangyari po sa society natin. Maraming kong gawain na mabuti at paglabas naman po sa media, naging iba. Palagay ko naman, ang may pagkukulang sa China also. I have to say, I have to be brutally frank. Ever since China insists in this so-called 9 dash time sa South China Sea. And ito po bring another tension, not only another, so much tension. Kahit po yung mga kaibigan ko sa community, sa UP, masama ang loob nila. Ang feeling nila, bakit naman ninyo inaangkin itong South China Sea? Ang katotohanan, sir, I'm not speaking for anybody. I'm just saying that this so-called territorial dispute, it happens anywhere around the world. I represent Peru as a Consul General of Peru dito sa Pilipinas. Kami po sa Peru, alam po ninyo ang kaaway namin, Chile. Territorial dispute. Lagi nang inaaway. Okay. Ito ho ba ay may meaningful event? Wala ho naman eh.
Pag-away kayo, hindi mo naman pwedeng nakuha yung dagat. Makuha mo naman ng Chinese yung dagat. Impossible. Nobody could control that big body of water. So, lagi ko nga sinasabi sa mga kasama ko China, sa mga industry, yung mga bagay ng huwag na ho natin ididiin. We have to find ways and means to diffuse it. Dapat kung malaman ng Pilipino na ang China walang iniisip na salakayin ang Pilipinas. Walang iniisip na ano bang yung mga island na yan ang kukunin ng Chinese. Bakit mo bang kukunin yung island? Kalaki-laki yung lote ninyo. Hindi naman maubos-ubos. The same thing nito sa Pilipinas. Hindi din kami nakukulang din sa lote. Ang problema natin, sa daming misinformation, sa marami hong na umuudyo, kaya naging masama yung kalooban ng mga kapwa natin. Kaya sa inyo po, ako po'y nakikiusap. Kung pwede lang po sana, mapalating po natin sa mga nating kapwang Pilipino. And ako naman sa mga Chinese, na huwag na ho natin idiin itong issue na yan. Pausapan natin kung paano tayo makakatulong-tulong sa isa-isa. Kung dito sa COVID, ang China nakabigay sa atin ng maraming vaccine. Ito po, hindi ho lumalabas na maigi. Ang parating lumalabas, China naman, yung kinukontrol nila yung South China Sea. So, yung magandang gawain ng China, nako-cover dito sa issue ng South China Sea. Kung pwede nga po, we use our connection, the media. Sabi lang natin ang katotohanan. Kung ano po ang nangyari. We don't have to say sinong mabuti, sino ang hindi mabuti. No. Tingnan na ho natin, ma'am. Recently, ever since yung COVID, sinong bansa nakapakigay sa atin ng pinakamarami doctor, medicine, PPE, face mask, face shield? Sino po nakapagbigay sa atin na up to now, pinakamarami vaccine? Sinong nagbigay sa akin natin pinaka-earliest yung mga vaccine? Malaman ng mga kapwa natin yung totohanan. Ito, kung pwede sana, ma'am, i-promote natin the truth. Natin for the truth. Salamat po. Okay, and Mr. Francis Chua, before I hand over the microphone to Madam Ana for the final question, tanong ko lang at this time, and by the way, yung Tagalog mo, mas malalim kayo sa akin. Nagagamit ko yung salitang kalooban, nakalimutan ko na kalooban. That is the right word I was looking for nung sinabi kong damdamin kanya, kalooban. Kaling talaga sa kalooban ni Ginoong Francis Chua, yung mga sinasabi niya. But anong nakikita mo for the next 5-10 years sa Philippine-China relations? At anong hopeful ka ba? Maganda ba ang kinabukasan? Yan ang tanong ng maraming Pilipino. Yeah. Whether I could be hopeful or not, depende po sa mga kapatid natin sa media. Ang marami hong pangyayari, hindi ho kung ano ang katotohanan. Ang mangyari, sana, pagtulong ng media sa atin. Paganda ho ang magbibisor. Iba naman sinasabi ng media, talaga walang mangyayari ito sa relasyon. So kahit mang gaano kaganda ang ginagawa ng China, kahit mang ano kaganda ang ginagawa natin lahat, baka ang media as a whole against po sa China. The truth is, we will reach nothing. Wala tayong matutunan. Ito na po. Lahat po na ito naka-depend sa balikat ng media. Kaya ito, sir, if you ask me, ang sagot ko lang, hindi po, wala ho tayong magagawa. Ang may magawa lang po dito, ang mga kapatid ho natin sa media.
Ana? Okay. Sir, ito po yung panghuli or last question ko po, and you can also make it like your last remark po for this interview po. Sir, how important is people-to-people ties between the two nations po, at yung importansya din po ng state-to-state level na relasyon po ng ating bansa sa China po ngayon, given na ang China po ay isa sa pinaka nagbo-boom na ekonomiya ng ating mundo. At saka yung panghuling ano po natin, mensahe sa ating mga kababayan bilang isang awardee po ng APPCU. At congratulations, sir, and you deserve to be one of the Hall of Famer awardee ng ating APPCU. Thank you po for giving me this opportunity. Mga kapatid, mga magulang po natin ng Pilipino at Chinese. Tayo po ay isang lahi. Pare-pareho po tayong kulay dilaw. Ang isip po natin ay pareho. Tanungin mo mga kabataan ngayon ng mga Chinese. Ang isip nila ay isip Pilipino. Tayo po ay iba sapagkat ang kultura po natin ay pare-pareho. For centuries, ang Pilipinas at Chinese, tulong-tulong tayo lahat. Pero may mga pangyayari na hindi ho natin makokontrol. May mga salita, may mga fake news, nakakasira po sa relationship po natin. Ang importante lang naman, tingnan naman natin, buksan natin ang mata natin. Mag-isip tayo na mabuti sino hong bansa ang totoo nakapagbigay ng tulong po sa atin. Hindi ho yan sa media campaign, hindi ho yan sa salita lang. Tingnan ho natin ang katotohanan. Kung ang China ay talagang nasama, kung sinasabi ho natin ang China sinisiraan yung fishing boat, sa totoo lang po, yung fishing boat na pinakita ho sa TV, yung mga kahoy na nubulutang, hindi ho yun ang galing sa fishing boat. At mapangako po sa inyo, yung nangyari yung pagkakataon. Kami po, kahit ng PCCI, Philippine Chamber, lumabas kami ng pera para magbigay sa mga fisherman ng bago fishing boat. Pero lumapit sa atin ang Federation, Francis. Kami na lang kasi yung Chinese ang may kasalanan. So, they paid it. Binigay na bagong fishing boat and yung ilan linggo at yung buwan na wala silang hanap-buhay, binabayaran ho lahat. So, ang pakiusap ko lang, anytime na meron anong problema, makuha natin ang totohanan. Kasi, minsan ang katotohanan hindi ho lumulutang, hindi ho ipinapairang ang dumalating ng po for mga fake news. So, I hope that we could treat each other para mga kapatid na mag-usap tayo ng heart to heart kung meron man kung anong klaseng paraan. At kami naman ay handang magtulong hanggang kaya. Anytime po, salamat po sa inyo lahat. Okay, maraming Thank you salamat, very much. Mr. Francis Chua. Pasasalamat niyo, Kaado, and Ana. Okay po. Maraming salamat, Ambassador Francis Chua, for this opportunity na nagkaroon po tayo ng panayam sa inyo. At congratulations ulit. I'll see you po sa August 6. Co-awardees niyo po pala si Ka Mentong at Kaado din. They're also part of the awards. Congratulations. Salamat po. More power to inyo po.
Thank you. Salamat And po. thank Thank you you for the po. opportunity to meet you and for our audience to meet you. Yun po si Ginoong Francis Chua. And talagang malalim, kaado na yung kanyang pagbibigkas ng kanyang damdamin tungkol dito sa mga issue na to. No? So kahit na baluktot yung Tagalog niya, piling-pili din ang mga salita niyang Pilipino. So, Opo. Anyway, that was a nice interview. Ang ano ko lang po, ang isa lang na gusto ko pong i-emphasize dun sa interview is tama po si Ambassador Francis Chua. Lahat tayo ay isang lahi at tayo ay magkakapatid at dapat ang pairali natin ay yung understanding at pagkakaibigan. At yun nga, at ang katotohanan po sana sa dalawang bansang may relasyon ay maipalabas at hindi lang mga fake news. Doon po ako na-touch sa ating interview po kay Ambassador Di ba yun Chua. ang lagi kong pinapaliwanag na sa anthropology, history, ang Southeast Asian nations were populated through Taiwan at galing sa mainland, South mainland Asia. So, marami pong... Anyway, we have 1 minute before the break. Kaana, yung mga impression mo muna doon sa BBC report, 1 minute lang po, and yung mga statements. Yeah. 1 minute po. Dalawang point lang po. Tama po ang pagdating po sa issue po ng South China Sea, tama po ang direksyon ng ating Pangulo. Diplomacy is the path to go. And that's actually sana po ang susugan din ng ating susunod na administrasyon kung sino man yon. Pangalawa, sa Scarborough Shoal naman po, matagal na po yan. Yung area po yan is a communal fishing ground or a fishing ground for that matter for different countries. Actually, pinagbabawal po dyan ang commercial fishing. Ang inaalaw dyan is subsistence fishing, hindi yung malalaking troll. Kasi nga po, masisira ang environment ng shoal, no? At saka, pangalawa pong point is, hindi naman po totoo na yung unilateral na fishing ban ng China, actually, it should not be taken as negative. Actually, positive yan. Kasi yung fishing ban na yan is nagbibigay ng oras para sa mga marine resources na mag-regenerate. Kasi mahirap po yung sugod ka ng sugod, ubusin mo yung resources, walang time to regenerate. Importante po yan. Actually, dapat po susugan ng Pilipinas yan. Well, in my article sa Sovereign PH, which I will submit, I did a review of the fisheries catch ng Vietnam. It's 31 tons per capita. I'm not sure about the tons, baka kilograms, no? Kasi ang populasyon nila mga 90 million, 100 million. Tayo 110 million. Ang per capita catch natin mga 20 kilograms per capita kilograms. So, and ang China, mas maliit kaysa sa mga 20 kilograms per capita din dahil malaking populasyon nila. So, Vietnam ang talagang pinakamalakas maghakot ng isda dyan sa South China Sea. Anyway, it's 9:30, so we'll take this break. Sa lahat ng mga magigiting nating mga kababayan sa frontline, pacheck po ng inyong ID. Ilang malalim po. Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha? Po tayo ng temperature. kayo ang aming mga bayani. Maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo. Isang paalala mula sa Philippine Broadcasting Service. #ID natin ang ID ng Pilipino. Ano ang Philippine Identification System o PhilSys? Ang Philippine Identification System o PhilSys ang magiging central identification platform na magbibigay ng valid proof of identity o patunay ng pagkakakilanlan para sa lahat ng mga Pilipino na maaaring i-verify digitally. #ID natin ang ID ng Pilipino. Isang paalala mula sa PSA, PCOO at ng himpilang ito. Mayroon ng mga bakuna para mapigil ang hawaan o malalang kaso ng COVID-19. Pero nais rin ng pamahalaan na mapabilis ang paggaling ng mga kababayan nating nagkasakit dahil dito. Yung trial sa ivermectin, ay magkaroon tayo ng mas reliable estimates ng epekto ng ivermectin bilang isang antiviral agent. Marami tayong possible therapeutics na pwedeng makatulong sa recovery period. Kagaya po ng aming eksperimento sa virgin coconut oil, ganoon din po yung nagundi ay kasalukuyang pong sinasagawa na rin ng trial. Kaya naman, hindi tumitigil ang ating mga eksperto sa pagsasagawa ng mga pag-aaral at paghahanap ng mga karagdagang solusyon. May bago po kami inaprobahan na clinical trial
May susubukan naman po ay isang bagong formularyo na methylprednisolone na isa pong steroid. Kaya marami po tayong sinusubukan, hindi man bakuna ay makakapagpabilis po sa recovery kung sakali. Tamang impormasyon lamang ang pakinggan. Disinformation at misinformation ay ating labanan, lalo na kung ang usapan ay patungkol sa ating kalusugan. Isang mensahe mula sa Radyo Pilipinas. Mga isyong pinag-uusapan, inuman ang personalidad na dapat pakinggan, bawat panig ng balita, ihahain at walang pagtatakpan. Kasama si Alex Santos. Mga 5 po investigasyon, baka mayroon daw po tayo number of UK variant. Pero upang po ito sa ating lockdown po ba na lumalaban sa ating pumamalan? Monday to Friday, 1 to 2 ng hapon dito sa Radyo Pilipinas, 738 AM. Worried ka ba dahil hindi mo alam kung sapat ba ang nakakain ni baby sa araw-araw? Worry no more! Dahil madali lang. Ang pagkain ni baby sa araw-araw ay kinakailangang mula sa 8 food groups upang makuha niya ang sapat na sustansya. Ano-ano ang 8 food groups? Una ay breast milk, pagpatuloy ang pagpapasuso kay baby 2 taon o higit pa. Ikalawa, mga pagkaing nagbibigay ng enerhiya gaya ng malapot na lugaw, kanin, tinapay o kamote at iba pang lamang ugat. Katlo, bigyan si baby ng butong gulay. Ika-4, pagkain mula sa gatas gaya ng keso. Ika-5, isda o karne. Ika-6, itlog. Ika-7, madidilaw o mabeberdeng gulay at prutas. At ika-8, iba pang uri ng gulay at prutas. Kung nabibigay mo kay baby ang 5 o higit pang food groups araw-araw, congratulations dahil nakukuha ni baby ang iba't ibang sustansya na kinakailangan niya upang lumaking malusog at matangkad. Tandaan, kapag laking 1,000, yan ang tamang paraan. Mensahe mula sa National Nutrition Council ng DOH. Isa na namang bagong COVID variant ang natuklasan. Yung Lambda variant ay lumalaganap na sa Peru at sa 35 bansa ng Latin America. Ating Health Department, sinabing wala pa ito sa ating bansa. Wala pa tayo dito. Hindi pa ito natutuklasan ng Philippine Genome Center. Bakit to pinag-uusapan? Merong posibilidad na maging variant of concern siya. Kaya pagpasok nito sa ating bansa, pipigilan ng ating pamahalaan. Patuloy na paigtingin ang ating border control para makasiguro hindi ito makalusot. Sundan pa rin ang patuloy na paglaban ng ating bansa sa COVID-19 dito sa Radyo Pilipinas. Mahalagang issue, maiinit na balita at talakayan. Alamin, mas pinaganda, mas sinalawa, mas Radyo Pilipinas, 738 sa Metro Manila. Ang Esther at iba pa, The Unfinished Revolution. Okay, and so balik po tayo dito sa ating topics and analysis. Katatapos lang po natin ng interview with Ginoong Francis Chua, which was very heartening, ano? And then we just finished with this denunciation ng BBC and Carpio disinformation naman. Let's move on to the big topic that will be talked about in social media and in media siguro by tomorrow. Itong parang lobby na naman mabigyan ng prangkisa ang ABS-CBN, no? So we have to review what happened during the debates on this issue. But I just wanted to show firstly yung NUJP at ABS-CBN may solidarity night. Ano yung NUJP? National Union of Journalists of the Philippines. And in your screen makikita po ninyo yon, NUJP, ABS-CBN Solidarity Night. And what is the NUJP? I was vice president of the NUJP sometime in 1980, 1998, 1999. Ano? And yung presidente ko si Ginoong Nieva, Antonio Nieva. Kilala mo si Tony Nieva? Ano? Anyway, so kilala ko ang maraming tao po dyan na galing sa kaliwa, galing sa mga grupo ng communist fronts, ano. And wala naman tayong away sa kanila except that we know that they have their own agenda. And after that, I left nga kasi nga sobrang dominante ng mga, shall I call them pinkies or pinkos, ano. And yung Philippine News Agency report po of 2019 shows that may mga balik loob ng mga rebelde po na kasama nila ang nag-expose nga that the red link tag on the NUJP not orchestrated, sabi ng mga experts, totoo po yan. Ano? Now, let's review yung mga nangyari po doon sa debate about the franchise a year ago.
And Calida, for example, digs up the 2001 documents to prove Gabi Lopez is an American. And bawal na po ang foreign involvement po sa Philippine media. Nasa batas po natin yan. And I think it's nasa saliting batas. And then, marami pong nag-research dyan. Why Duterte allowed ABS-CBN to do shutdown. For example, yung consolidated financial reports lasan in 2018, in 2018, their effective tax rate was minus 5%. Hindi sila nagbayad ng taxes. Kasi sa mga corporate shenanigans na ginawa po nila in loopholes. And so gumamit sila ng front organizations or corporations like Big Dipper. We won't go into the details, we'll just review the other things. So sabi nitong si Vic Agustin, business writer po, I think ng kanino ba ngayon? Business Mirror or Business World, I'm not sure which one, but anyway, we got this report of his that another Lopez firm made 24.6 billion pesos profit but paid only 10 million in income tax. So malayong-malayo sa mga dapat nila bayaran. Ito po yung First Philippine Holdings that reported in 2020. It ended in 29 with 24.6 billion net income as against ABS-CBN's 1.9 billion, 2018 figure. But despite these profits, yung kanilang binayad ay 10 million lang sa taxes. Si Jason sa naglabas nitong kanyang informasyon na napulot niya sa pagsusubaybay ng hearing sa Congress, na donasyon pala sa lingkod kapamilya na laging ina-appeal ng ABS-CBN sa publiko. Ng mga donasyon pala doon, pinambili nila ng shares of stocks ng ABS-CBN. All these have to be investigated. And from a very, very long time ago, kasi yumaon na po si Ginoong Neil Cruz. And I think this is taking a look at 2011. Sa 2011 na pa lang, nag-ulat na po si Ginoong Neil Cruz, columnist ng Inquirer, na ang mga utang ng mga Lopez companies, Maynilad Water, na written off, binura na lang ang utang ng Maynilad Water under Lopez noon, 710 million pesos, Bayantel 591 million pesos, Central CATV 207 million pesos, Benpress Holdings 157.95 million pesos, a total of 1.667 plus billion pesos binura na lang sa DBP and other government banks. Ganyan po ang misuse nitong mga oligarchs ng kanilang media. And alam natin din, even today, Channel 5, yung One News, kung paano magamit sa mga baluktot na mga intensyon ng mga oligarchs. And sa totoo lang po, one of the latest news is that Gabi Lopez in 2020, kanyang dinispatcha na ang kanyang mga ABS-CBN shares. At kanyang iniwan ng ABS-CBN. So I think this is one of the important reasons why we must support Marcoleta for the Senate. At itakwil yung mga dilaw na mga senator na nais bumalik or yung mga incumbent na tatakbo ulit na kapanalig ng ABS-CBN, sila Grace po at iba pa. So your reactions Ado? Who wants to start? Opo. Ako po. Sige. Ako. Kasi may dalawa akong article dyan na isasubmit, if pwede kong ipareprint kay Kaado since may mga ganyang issue na lumalabas. Dalawa yung nasulat kong article dyan. The first article was the ABS-CBN shutdown controversy, and the other one is why did Congress deny ABS-CBN franchise? Para po maintindihan lang na ating mga kabansa, ang issue po ng ABS-CBN is not an issue of press freedom po. Issue yan ng franchise. Ang tanong, bakit nga ba siya na-deny? Based doon sa 13, imagine that, how many? 13 comprehensive and exhaustive congressional hearings about the controversial franchise application ng ABS-CBN na dininay ng committee na around 70, I think, Congress
Congress representative in the House of Congress bumoto against the franchise, ano yung mga reason? Una, para lang maintindihan nating mga kabansa, una, dual citizenship of its chairman emeritus, no? Yun ang isa sa mga question na hindi nasagot. Kasi nga, ang ano nga dyan, 100% Filipino requirement for the ownership and management of mass media based on the Constitution ng 1987. Second na issue, na hindi rin, na isa sa mga dahilan kung bakit hindi yan na-grant ng franchise, is yung issuance of Philippine depository receipts to foreigners which allowed foreign ownership in ABS-CBN, which is not also allowed in our Constitution. The third one is unlawful return of assets to the Lopez family after the martial law. Malaking question din yun. Hanggang ngayon, kini-question pa rin yan. Pero hindi pa nabibigyan ng daan ata ang resolution ni Congressman Marcoleta, kaya hindi napapag-usapan pa sa Congress. Pero that's even one of the most contentious issues. Fourth is a violation of its previous franchise by operating a pay-per-view channel in its ABS-CBN TV Plus or the KBO channel. Isa yan sa pinaka-reason din, no? The fifth is an authorized use of AMCARA's legislative franchise and ABS-CBN apparent use of a dummy. So, these are legitimate issues. Number 6, the less than exemplary, hindi magandang labor practices including many documented labor law violations like the failure to regularize many of its employees. Yan din isa sa mga issue. Tapos, the other one is questionable and unjust tax avoidance schemes. Ito yung sinasabi kanina ni Mentong. Yung number 8 is bias reporting. Yun, isa rin yun. Nirereklamo yan ng mga Pilipino and even many other political personalities in the country. So these are grounds na matibay na pinag-usapan sa 13 comprehensive hearing. Kaya hindi na grant yung franchise at yung application na deny. Hindi yan usapin ng press freedom or whatsoever. So wag po tayong malito dito, no? And one thing that you have to remember, it's only Congress ang may karapatang magbigay ng franchise or mag-approve ng franchise based on the Constitution. Kaso nga, ito nga yung justification ng ating mga kongresista, bakit hindi nila na ibigay or hindi nila inallow ang application for a franchise. Hanggang hindi ito nasasagot, I think, ng ABS-CBN, mahirapan sila. It's not about anything. It's just mere fact na marami pong violations. Okay. So, para lang malinaw. Patuloy naman na nag-i-area ang ABS-CBN through the other channels na sila umuupa. So, Kaado, yung ngiti ni Kaado, malapad na palapad. Bakit kaya, Kaado? Well, nasabi na nakaramihan ni Kaana, pero ako isa lang. Ang gusto kong imbestigahan ni Marcoleta rito, simple lang. Yung isinoli na assets sa mga Lopezes. Ano ang nangyari doon? Sa aking pananaliksik at tuluyang pananaliksik at hindi pa ako magkasalita ng tapos dito, yung 49% ng Meralco na isoli. Pero hindi sa bayan. Sa mga Aquino. Okay, yung binili ni Manny Pangilinan dyan sa Meralco. So, quit sila ron. Walang reklamo ang Lopezes, walang reklamo ang Aquino. Pero kailangan pa rin na imbestigahan yan dahil yan ay pinambili ng isang napakalaking multinational at kayamanan sa labas ng bansa, specifically Malaysia. Hindi na ako pupunta sa detalya. Pangalawa, bakit hindi sila nagdadadakdak ng panahon ni Noynoy Aquino? Kung saan sila naman ay dilawan, sponsor sila, malaki utang na loob ng mga Aquino sa kanila, at malaki rin ang utang na loob ng mga Lopez sa Aquino. Bakit? Ang thesis ko dyan, nag-away si Noynoy at si Gabi Lopez dahil inaangkin ni Noynoy Aquino ang ABS-CBN. Dahil yan ang isa sa mga nakaw. Yung mga nakaw na yung mga sinuli sa ABS-CBN ng mga asset ay feeling entitled ng mga Aquinos na sila may-ari nun. Kaya kailangan imbestigahan lahat yan kasi yan ay yaman ng sangbayanang Pilipino.
Tama, Yan ang mga Italia na dahil sa panggugulo ng mga oligarko ay nakakalimutan na natin bigyan pansin. At hindi ako pabor na kung ano man yung mga kalokohan ni Cory Aquino, ni Fidel Ramos, ni Erap, ni Gloria Macapagal-Arroyo, ni Noynoy Aquino ay kakalimutan na natin. Kaya ang susunod na Pangulo, dapat magtayo talaga ng Truth Commission para bungkalin ang mga nakaw at tagong yaman ng mga oligarko at ng mga politiko na nagsabuatan sa pagnanakaw. Hanggang ngayon, hawak nila tayo sa liig. Yan nga masasabi ko. Para kay, I totally agree. I totally agree with Ado. Ano? And well, ang daming messages dito na wala yung isang kaninang gusto kong basahin. But anyway, the sense of the message, I think, from Torrance Nerov is that maraming mga Chinoy, yung mga hindi pinanganak dito ng mga Pilipino, ang mas humble kaysa mga tunay na Pilipino, which I think nakita natin kay Ginoong Francis Chua, no? Very humble. Although I think bilyonaryo si Francis Chua. No? Let me see. Okay, and so salamat sa inyong reaksyon po dito sa ABS-CBN. We just wanted to remind the public na kailangan ipagpatuloy po ang laban dito sa mga media control ng mga oligarchs. And it's good na ma-refresh natin yung mga dahilan bakit nagkaisa ang bayan na labanan yung renewal ng prangkisa po. And dapat po, mas marami pa pong i-deny ng mga prangkisa doon sa ibang mga media na kontrolado ng oligarchs. Let's have more media cooperatives na suportado ng gobyerno, and maybe that is something we can keep pushing for the future. No? Okay, nagtataka lang ako bakit may parang scenic image dito sa isang frame ng mga photos. But anyway, the next items are just some of the domestic and international developments kasi we have 5 more minutes to go before the end of the discussion, the program. Unang-una itong anunsyo ng Chinese ambassador to the Philippines, si Ginoong Huang Xilian, na may bagong dating ng mga China aid materials and equipment which fortifies, let me see, malaking ko muna para mabasa natin yan. The provisions contributed by the Chinese government shall be utilized for technical demonstration, promotion, and training for agricultural projects. The turnover included technical materials such as harvester, rice transplanter, tractor, and other agro machinery and spare parts. Agricultural materials such as seeds and chemicals for breeding, and laboratory instruments such as PCR instruments, double vertical, mga technical na po yan, no? Including laptops, desktops, and projectors. This comes after, of course, yung donation ng fingerlings to one of our agricultural centers po, ano, for fish production. That's one of the things that I hope to write on about. Kasi yan dapat matulungan natin ng Filipino fishermen to shift into aquaculture. Anyway, ito importante para sa international geopolitical situation ng mundo. Di ba itong mga nakaraang buwan pinagkakainitan na yung issue ng Taiwan, magkakaroon ng physical violent takeover na ng China, ng Taiwan, and so on. Well, this news that came out just this July 7, shows that the U.S. Is heeding, the red lines of China, and ito po yung anunsyo ni Kurt Campbell, star also of our 2012 standoff sa Scarborough. By the way, there's a Taal Volcano live feed. Right now, ngayon na ba papasok o mamaya after the show? Let me see. Yun yung yung kaninang scenery pala yun, Taal Volcano. Okay, hindi ko naintindihan from here. Okay, anyway, nagsalita po si Kurt Campbell na hindi po sinusuportahan ng Estados Unidos ang Taiwan independence. Kurt Campbell's remarks are his first public comments since President Xi Jinping's July 1 speech
celebrating the 100th anniversary of the founding of the Communist Party. And so that's important. And then finally, nagsalita si Biden tungkol sa Afghanistan and sabi niya, Biden says Kabul is no Saigon. Kasi ang daming pong mga ulat na nagmumukhang Saigon na. But you can see in the picture before you, the last helicopter out of Saigon City nung natalo na ang Amerikano at South Vietnamese forces at nag-take over na ang North Vietnam. Okay, we have how many minutes? 2 minutes left. Kaado, Kaana, no? Last commentaries. Kaado, go ahead. Ito sa Taiwan, this is a traditional double speak ng Amerikano. Sinasabi ni Kurt Campbell, we do not support Taiwan independence. Pero sabi niya, the US supports a strong unofficial relationship. Teka muna, ano bang ginagawa nila rito? They are diversionary tactics. They're engaging in diversionary tactics. Ano ang mga signals? Number one, ang military sales to Taiwan has grown over the last 6 years, including frigates, anti-tank missiles, amphibious assault vessels, surface-to-air missiles, anti-ship cruise missiles, Apache attack helicopters, and more. Pangalawa, yung $250 million American Institute in Taiwan, which serves as a de facto embassy. Pangatlo, appointment this week of Sarah Udrich, a senior U.S. diplomat, described as a friend of Taiwan by the Ministry of Foreign Affairs, no? Na hugely a positive side to further deepen Taiwan-U.S. relationship. The news was, however, overshadowed nitong statement from Japan. At ito ang ating dapat bantayan. Deputy Prime Minister Japan, Aso Taro, said the situation over Taiwan is becoming more intense. He added, if a major incident happened in Taiwan, Japan and the U.S. must defend Taiwan together. At panghuli, this statement builds on the comments of last month in Japan Defense Minister Kishi Nobuo, who said that Taiwan's security is directly linked to that of Japan, a major policy shift for Japan, which since the end of World War II has always been a defensive pacifist state. In other words, that reflects ang US dito na ang Australia, Japan at saka ang Taiwan magkasundo para maging proxy nila in case we bolt out para sila makakilos sa ibang parte ng mundo. Yan ho ang classic double speak ng Amerikano. 50 seconds, Kaana, 50 seconds. Sorry. Oo, I agree po doon sa mga sinabi ni Kado, but para sa Pilipinas po, ang tingin ko po is we have to be very vigilant about this Taiwan issue, no? Because that is very sensitive for China, and I think the Philippines must have its own stand, not necessarily align with the US or any other country at all, no? Kasi very sensitive yan. So, ang ano ko lang, sana i-honor po natin yung tinatawag ng sinasabi ng China na it's a one country, no, two system policy. Kasi I think that's the best way to go. Okay, so the one China policy remains, and mukhang nagbabalanse din ang Japan, US, and double speak. You're correct, Kado, and double speak is better than having one wrong voice. No? So, maraming salamat po sa inyo lahat. In behalf of Kaana and Kado, magpapaalam na po kami kasi we are 2 minutes over time. Bye-bye! We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya, Radyo Pilipinas.